Ito makishoot, may buntag ito makishoot. Nag-order ako manok Bisaya makishoot oh. Si Peter. Peter Cosina. Order. Kada semana na siya ga-order ako manok Bisaya. Ano na mo kasi himulbulan oh. Para himulbul mo. Tubig init. Dahil siya matilo kayo. Paano eh? Mano-mano na ang pag-final. At least kumigamay na lang sa buon. Dali na kayong itong mulbulan. Brown. Brown.